Naglakbay kami gamit ang aming mga motor patungong bayan ng Agno, Pangasinan upang maghanap ng isang raw spot para sa moto camping. May napasok kami ditong kagubatan. Sa dami ng magagandang tanawin na aming nadaanan, talagang sulit ang biyahe. Pero bigo kaming makahanap ng spot. Tara. Huwag dito, open dito. Kaya't nagdesisyon kaming tumuloy sa bayan ng Burgos, kung saan napadpad kami sa isang tahimik na dalampasigan. Sa mga ganitong klaseng raw spot, hindi talaga mawawala ang off-road adventure. Hi! Raw camping pa sa 2025. Ay nako po. Sobrang saya ng ride at kinagabihan, nagsalo-salo kami para sa masarap na hapunan at kwentuhan. Kasama sina MJ's Adventures at Lakotserong Artist, tara't samahan nyo kami sa isa na namang panibagong raw moto camping adventure. Sabi yung ghost crab ang dami. There's no such thing as time. Now we can go anywhere you wanna go. Isang mapagpalang hapon mga behero at nandito tayo ngayon sa Agno, Pangasinan. Meron tayong pupuntahan na isang raw spot at kasama muli ang team Tiwalag, pero hindi natin kasama ngayon yung iba. Ang kasama lang natin ngayon si MJ's Adventures at saka si Lakotserong Artist. So napakaganda ng lokasyon na to, pero hindi pa dito yung spot natin mga behero. Papakita ko lang sa inyo kung saan tayo tumigil. Grabe yung lawak ko. At ito na yung kalsada. Mga behero, kasama sana namin ngayon si Derek Gino, kaso biglang trinangkaso. Si Bro Eli naman merong pasok, kaya kaming tatlo lang yung titira ng spot ngayon. Pero sa mga susunod nating mga paglalakbay, syempre makakasama din natin sila. So ngayon, enjoyin muna natin tong ating pupuntahan na spot. Wow! Solid! Oy, taas. Pasok tayo dito sa kagubatan ng Kawayan. Ay, nadaan na tayo dito. Baba na. Getting lost is time not wasted, as long as it's with you. Unknown roads and foreign places that we're traveling through. We could drive round in circles, any place will do. Endless days of fields of purple in our car's review. Ganda. Woo! Malinis pala. Oh, malinis nga. Ayan oh. Sige nga, tikman nyo nga. Malinis din eh. Parang Level ng parang bulinaw lang yung itsura niya. may buhaya yan. Ay, baya pala. Yan o. Ganda o. Okay din. Yan o. Wow. Grabe, ang ganda. May truck. Sige, pasok muna tayo. Oh, dyan, pasok mo dyan. Laglag mo. Nagilid. Wow! Oh, hoy! Ganda!
Oo, doon. Sigurado doon. Filtered na doon. Ito ba yung pinagkampan nila? Oo. Ay, ito yun? Oo. Nila ano? Saka doon pa tayo. Galilea. Tara, tingnan natin doon. Tara. Huwag dito, open dito. At nandito na tayo ngayon sa parte ng trail na tatanaw natin yung karagatan. Diretso pa tayo. Oo, tara. Hanap lang kami dito ng medyo magandang spot. Uy. Medyo layo lang tayo dun sa kabahayan naman. Mahirap na. Uy, may papasok. Ganda. Pugad ng ahas. Siguro kapag diniretso natin to, lalabas tayo dun sa kabila. Oo, doon sa ano. Yung trail sana. Ayun na diretso mo kanina. Oo. Ayun ba yun? Yung... Oo. Ah. Ganda. Woo! Talaga ipapapasukan tayo dyan. Saan yung kaya yung malapit sa ilog sana? Wala nang ilog dyan. Ay, wala na? Oo. Ay, akala ko may ilog pa. Okay lang yan. Basta makasetup na tayo. Basta hindi tayo ginabi. O, basta hindi tayo ginamit. Alas 4. Makakakita pa yung... Tayo dito yan. Dito ah. May community din dito ah. May community din dito. Kita, yung pa. Pinakataan. Pagtayang spot na maganda doon. Kung gusto nyo doon. Pero pwede pa doon saan. Hindi, habang tingin tayo kung Muna tayo. pag wala, balik tayo dun. Nakatype ako tapos panhamok. Wala akong dalang mat. Kailangan ko maghamok sa top. Ano to? Ay shucks, ano to? Ay yan sa kabila. Ay, paano na? Pa-right. Pabalik na to eh. Ay, pabalik yan? Oo. At nandito na tayo ngayon mga behero sa Burgos, Pangasinan. At hindi tayo natuloy dun sa may Agno dahil meron kaming hinahanap na spot sana. May nahanap naman namin na yung spot, kaso may community. Marami. So gusto sana namin yung medyo malayo kami sa community para nang sa ganun hindi kami makadisturbo at hindi kami madisturbo sa mga gagawin namin na raw camping. Ngayon naman pupunta tayo dito sa may isang spot, Burgos, dito sa may Burgos. So syempre isa na namang magandang spot to. Alam ni Lakocherong Artist yung raw spot na to. Sinusundan lang natin. Ganda ngayon sunset mga behero. Look at the view. Taking my time as the sun it shines on me and everyone that has come to find this world is cruel, but there's nothing new. Living in the moment is the only truth. But let's go slow. Living in the moment is the only truth. But let's go slow. One, two. Alright. Alright. Ito
Bali, nandito na tayo sa spot mga behero. At dito na lang natin pinatong yung si Kali, yung motor natin. Nandun yung si Bitoy, tapos si Lakotserong Artist. Ganda ng na to, spot na to, rose spot. Yan, ganda rin ng kalangitan. Dito tayo ngayon sa may Burgos, Pangasinan. Dahil hindi tayo natuloy sa may Agno, dito tayo lumipat sa may Burgos. Wala kasi tayong mahanap na parang spot din doon sana na open, na medyo malayo sa community. Yung napunta namin kanina is medyo malapit, kaya napagdesisyonan ng grupo na dito na lang tayo sa may Burgos maganap. Ayan. At successful naman, nakahanap tayo ng maganda-gandang spot. Ngayon mga behero ay medyo madali-dali yung ating gagawing setup dahil meron tayo ditong dala-dalang tent. So ito na lang yung gagamitin natin ngayon. Hindi na siguro tayo magsisetup ng tarp dahil hindi naman siguro uulan ngayon. Pero kapag uulan mamaya, pwede nating isetup yung tarp natin. Pero for the meantime, para nasa ganun mas mabilis tayong makapagluto at makapag-prepare ng dinner, ay itong tent yung dinala natin. Dahil beach camping tayo ngayon. So alis muna tayo ngayon sa kabundukan ng Cordillera, at dito naman tayo ngayon sa Pangasinan maghahanap ng rose spot. At sa mahaba-habang biyahe natin mga behero ay successful naman yung paghahanap natin. Thank you so much kay Lakotserong Artist dahil tinuro niya itong spot na to at dinala niya tayo dito. Natuwa ako i-set up tong tent mo, pero ginanong ko lang. At nakabuo na tayo agad ng ating shelter. So yun lang din naman ang kagandahan kapag meron kang daladalang mga ganitong klase ng tent. Pero ito kasi hindi siya waterproof, kaya mag-invest pa rin tayo ng waterproof pag nagka-camping tayo sa mga mahamog na lugar gaya ng Cordillera. Pero ito for the meantime, dahil beach naman itong pinuntahan natin, okay na to. Okay na tong ganito na setup. Kapag umulan naman, pwede tayo mag-setup ng tarp. Mukhang uulanin tayo dito sa spot natin mga behero. So ang gagawin natin ngayon ay mag-set up ng tarp.
Nakairam tayo kay Bro Albert ng pole. So gamitin natin to para dito, para may space tayo. Yun, okay na. Thank you Bro Albert, si Lacocherong Artist. At dahil nakapagluto na si Bro Albert ng kanin, sabi niya ay siya na daw magluluto. Tayo na lang bukas. Tapos meron na rin siyang inululutong ulam. Bali dadagdagan na lang natin ng meron naman tayong dilata. Tapos syempre itong prutas para sa ating panghimagas. Yun lang ang ating i-prepare ngayon para nang sa ganun makapagpahinga na rin tayo. At medyo mahaba-haba rin yung biyahe natin kanina. Sobrang nag-road trip kami dito sa may Pangasinan. Nilibot namin yung mga coastal roads ng dito banda sa may Agno papunta ng Burgos. Wait lang. Dito na ba? Ha? Ano bro? Adobo. Ano yung luto ni Bro Albert? Adobo. Tayo ditong adobo at saka yung kanin natin. Buksan na lang din natin tong fresca. Tapos prutas syempre. Bali nakasanayan na pala namin mga biyahero na magsama-samang kumain. Lalo kapag mga ganitong klase ng mga biyahe. Kasi sobrang malalayo at mas na-enjoy namin yung banding na pagkakwentuhan ng bawat isa habang kumakain at syempre yung pag-share namin ng mga pagkain namin habang in-enjoy namin tong spot, mga raw spot na pinupuntahan namin. Yan, so pero may naririnig tayo dito kanina na tunog ng tunog. Tuko, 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 sabi na. Silipin natin. May nakita ko dito kanina eh. Grabing init dito. Yan, nakasiksik siya dito sa bato. Patin natin. Ayun siya. Nakikita nyo ba yan? May tuko dyan. Yan. Yan. Yan yung paa niya. Malaki yan. Nakita ko kanina. Lumabas siya. Pero nagtago. Siya yung nag-iingay dito sa spot namin. Tuko! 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 Sabi niya. Ganda rin dito. Pwedeng gawing campsite. Yung camping spot dun sa ilalim. Kaso baka may ahas. Hintayin natin siya na tumunog ulit. Habang inaantay natin, maglakad-lakad muna tayo dito. Marami tayong nakikita ditong mga ulang.
or hermit crab. Yan o, naglalakad. Naglalabasan sila. At kanina mga behero, nagtanim sila Bro Albert tsaka MJS ng trap para sa ghost crab. Ghost crab sabi ni Bro Albert kasi sa gabi lang daw sila lumalabas. Ano? So titignan natin kinabukasan kung may mahuhuli yan. Ghost crab. Check nyo naman yung mga setup namin. Umulan kasi kanina kaya nilatag natin tong ating tarp. Yan ang itsura. Bara-barang setup para lang matakpan yung tent natin na hindi mabasa. Ito naman kay MJS Adventures. Solid din. Tapos si Bro Albert. Ito ganda. Good morning mga biyahero mula dito sa Burgos, Pangasinan. At kasalukuyan tayong binabayo ng ulan. Hindi ko alam kung may bagyo mga biyahero dahil wala namang signal dito. So gagawin natin ngayon ay magluluto muna tayo ng ating breakfast. Unahin natin lutuin yung ating kanin para mamaya ay makakain tayo. Ang ating magiging ulam ngayon ay Vienna sausage at ito pusit lapad. At habang nagluluto tayo ng ating breakfast mga behero, panoorin muna natin itong mga kasama natin. So, sulukoy natin pinapanood si MJS Adventures. Tapos mamaya may upload din si Lakot Cherong Artist, panoorin tayo natin habang tayo nagluluto. Ayun nyo tong uod na to mga behero. Gumagawa na ng bahay dito sa tent natin. Oh. Simulan na nating iluto itong ating ulam. Ito pala, nabili natin kapon dun sa store. Naka-refill siya sa mga ganitong klase ng bottle. Ano kasi isang GoPro natin mabero umuulan, sinisigawan ko na lang buti may voice command. Tapos nagising daw si MJS. Okay lang, pinapanood ko naman yung video mo bro. Kaso pa wala naman yung signal. Pero masarap tong ulam natin. Hindi pa rin nawawala yung ulan. Kanina pa tong nagsimula ng alas 4. Tapos tumigil. Tapos sumunod mga alas 5. Tapos tumigil ulit. Tapos alas 6 hanggang ngayon, anong oras na? 7:27 ay umuulan pa rin. Ayan.
Ingay mo, pre. MJS. Ay. Good morning, man. Good morning, pre. Oo ah. Kasi kahapon di tayo nakapagluto. Ngayon tayo magluluto ng pagkain na masarap. Diyan tayo kain sa loob, no? Oh, dito na tayo Patak kumain. yung bahay niya dun eh. Wow. Yung kay Robert. Oh. Nagising kami kaninang 4:50 ata. Oh. Lumakas kasi yung ulan. Nakakan mo ba? Oh, 3 beses eh. Alas 4, tapos biglang nawala. Alas 5, tapos biglang nawala. Ngayon alas 6, tuloy-tuloy na. Sa loob yung kanya, tent niya ng tubig. Kawawa. Yung mga gamit niya eh. Yun nga, yung pinanggaganon niya dun sa kanya, sa loob. Pwede naman ilagay dito. Yung kan, ano na to? Yung medyas niya. Oh. Tsaka niya pinipiga sa labas. Ah, okay na. Okay naman. Siguro natulog tayo. Aga na nag-iisip dalawa. Paano nanghuli kayo ng kan eh? Ghost crab. May ghost crab doon sa trend natin kainin. Ilan yung ghost crab na huli? Dami. Mga 10 ata may git yan. Kahit kasya na yung sa ating tatlo. Tapos inihaw nyo. Hindi po. Wala nga. Hindi nga namin Pwede, may kon dito, crispy fry. Baka kasi yung i-deep fry. Tayo na lang natin mamaya. Ah, tumatalsik. Tayo na si nakasyarong artist. Saan tayo kakain bro? Dito na tayo. Dito na tayo? Good morning. Good morning brother. Di pa ako nakaluto ng ulam eh. Okay lang, sige. Antayin ka namin. Sino ba magluluto ng kanin? May kanin ako dito. Nagluto din ako kunti. Oo, sige. Para ako. bigas ko eh. Ako rin, konti lang din to eh. May kwan ulit ako. Pero dyan, sakto na kaso siguro wala to sa atin. tubig. Basta na yun. Kasya na yan. Paano yung ghost crab pre? Pwede nyo kung gusto nyo deep fry. Meron ditong crispy fry. Good morning. Recording ka ba? Hello. Morning. Recording nga eh. Ayat mga behero. At nakapagluto na ang lahat. Bali, ang ating uulamin, ghost crab, ang luncheon meat ni Bro Albert, pusit lapad, sausage. Ito na yung mga kasama natin. MJS, Meron pa dito. Lakotserong Ay, hindi na artist. to? Ayaw nyo to? Ayun o, meron pa din ditong noodles. Tsaka Baka di na natin maubos yan. sardinas. Baka di na natin makain. Oo, huwag mo nang buksan. Tara, atak! Kain muna tayo. Dito muna tayo ngayon sa loob ng ating tent tsaka ng tarp dahil maulan na naman. Kain, kain. Oh, may mainit pang tubig. Baka gusto nyo. Ang gana dyan. Ang may pakana pala ng ganito na panghuli si MJS Wala. ang nag-set up ng panghuli. Wala ito. Ako lang nag-set up, pero hindi ako yung may idea. Oo. Wala ako dyan. Siguro nakita nyo rin yung last na trap ni Bro Albert dun sa Stanza Beach. Stanza Beach. Dun siya nang huli ng ganito. Solid yung setup. Nakasampu sila kagabi. So, yan ang ulam natin. Ayan, tamang load muna tayo sa mga uploaded video ng ating mga kasama. Currently watching Kami nakakalayo. Lakotserong artist. Start ng 3. Tignan nyo naman tong spot natin mga behero. Ganda oh. Open area to na may mga rock formations. May mga umbrella rock actually dito. Ayan oh, dito banda. Ito yung pwestuhan natin. Ako dyan, si MJS tsaka si Lakotserong artist. Tapos ito, napakababa. Kagabi umaabot dito yung tubig niyan mga behero. Pero ngayong umaga nandun na.
Kita na, tanaw na yung mga bato dito sa Dalampasigan. Panigurado maraming mga natrap dito na isda o kaya mga lamang dagat. Ganda oh. May mga moss ba tawag dyan pag sa dagat? At mga behero, gusto ko lang din batiin yung mga nagko-comment sa ating channel. Maraming salamat sa inyong suporta. At shout out kay Ronnie Aganan. Ayan, shout out sa iyo, idol. At sa mga bagong subscriber ng ating channel, maraming salamat sa pagsuporta. Sa mga naghahanap po ng ating video, ang usually upload natin is Saturday ng 6 PM, every 6 PM. Hindi tayo makakapag-upload ng 2 times a day, ay 2 times a week pala mga behero, dahil meron din tayong work. So ginagawa ko at least once every week ay makapag-upload tayo ng video. So yung Sabado, yun talaga schedule ng ating channel. Maraming salamat sa mga nagko-comment at nagla-like ng mga video natin. Siyempre habang inaantay natin mawala tong ulan, kung mawawala man, ay manood muna tayo at mag-relax. Enjoy natin tong napakagandang beach at saka tunog ng kalikasan, ulan at saka yung tunog ng alon at hangin, pati na rin yung mga ibon na nandito sa spot natin. Pakaganda talaga ng raw spot at ito yung mga spot talaga na magandang i-enjoy kasi walang masyadong tao at saka yung katahimikan ba ng lugar. At dahil parang wala naman ng chance na tumigil tong ulan mga behero, ay sisimulan na rin natin mag-pack up, tapos alis na rin tayo dito sa spot. Nang sa ganun ay hindi tayo magabihan sa biyahe. So, nako po, basa. Oh, basa. Nako po, maputik. Hindi na ako nag-mic. Oo, okay lang. Contact na ang bato. Baka nakapagbawas ng PSI. Ay naku, bukas na nga. Uy, sumabit pa ako. Ayaw kong pausadin eh. Ayan naman to, punong-puno. Ayan. Magdidrik. Oo. Baka nagtakadang to. Let's go. Woo! Row camping pa. Row camping pa sa 2025. Ay naku po. Naku po. Naku po, mga behero. Wiggle-wiggle na tayo dito.